Are you ready? Ay, ano ba yan? Walang sumagot. Kamusta man yung legs mo? Sexy pa rin. Sexy ba? Sexy kasi ng workout. Sexy na ka. Uy! Meanwhile, Guys, malapit na birthday ko. Happy birthday. Ayun lang. Wala bang regalo? Ano yun? Samsung? Samsung? iPhone. Samsung or iPhone? Nakabago siya eh. Naka i11 siya eh. Ay, huwag na pala. Hindi niya kailangan. Nakakaya naman sa Samsung namin. Ay. Samsung ka ba? Oh, Samsung user siya ngayon. Bakit nag-change ka na? Lahat nagbabago. Ikaw ba? Ano nangyari? Ako? Hindi, constant ako Ano eh. meron daw? Jokes. Constant. Na manloloko? Ay, grabe! Lahat naman nagbabago. Pero lang kung gaano katatag ka rin kung mag-i-stay. Lalakad? Oo, Ikaw ba? Handa ka ba mag-i-stay? Ay, ganon? Dipindi. Pwede, pero depende. a few moments later. Ano na mga sis? Oops! Ano ba yan? Mabisin na ako. Parang masakit yung tiyan ko ah. Mga sister! Tagal ng meeting nyo ah. One eternity later. Pinag-aaralan pa nila. Ito ba yung ending? Parang pag ano? Bakit pag ano? Lahat naman may ending. Knock knock! Who's there? Kangkong garlic at meron pang tomato. Ano yun? Kangkong garlic, meron pang tomato. New York! Kangkong garlic potato! Akala ko ba tomato? Ito ba? Hindi ko alam. Ay. Pagbigti ka na sa ano? Tagal ng meeting nila. Bakit nakakapagod bang mag-hike? Never pa siya mag-hike ng matagalan eh, pero tingin ko kan lang eh. Madali lang eh. Eventually, O, ba? Uwi na tayo. Oo, di ba? Napagod ako. Napagod kami. Ang layo nung yun. Napagod si Kuya Ken. Ang layo ng narating ng meeting nila. Pero sabi niya, 1 hour and 30 minutes plus difficult daw. Difficile. Tapos na silang mag-hike. Pagod na si Kuya Ken. Napagod ako. Pagod din nag-isip. Welcome. Tayo magpa-park guys. Wait lang. Hindi ako nakabelt. Iyan na. Saan mag-i-start? Doon sa parking. Hindi, I mean pag nag-hiking nga dito. Yan, yan. Yan din yung ending. Ayan yung start. Yeah. Tapos yan din yung ending. Parang Friends. Nagsimula sa Kaya pala Friends. tayo doon. Ending din ng Friends. Ganoon?
Galing talaga ni Tigoy. Galing maghugot. Ah! So, Yan. talaga mahirap. Ito talaga yung party. Ah! Hi guys! Walang bayad. Ready na ba kayo? Okay guys, busy sila. Online or doon? Kaya nga, video nga ito. Sommet, Orford. Ano nga yun? Summit. Summit. Okay, mountain. 4.4? Baka may mag-ano doon. Mali. Ano? Shoot. Oh, shoot. Dami niyong Wala nalalaman. tayong mosquito repellent. Ala, wala tayong men. mosquito repellent, guys. Ay, nandito pala. Ay, nandyan lang pala. Okay, let's go, guys. Mosquito repellent ko. Yun is spray. Sa mga Ayos tayo sa tingnan mo na lang. Are you ready? Ay, ano ba yan? Walang sumagot. Uy, magka. Danong mo Ang ganito tayo, guys. Teka lang. Bigyan mo. Pa-spray, inay. Ayan mo na yung mosquito repellent na yan. Bahala kayo naman magre-regret. Manang, s'il vous plaît. Ako din. Merci beaucoup. Ano yung baygon? Ako din pingin baygon. Isa pa. Red. Kanan. Ay! Thank you. Di? Pwede ba sa arms din? Ate, sa likod. Sa likod ate. Sa anit. Sa anit daw. Okay, let's go. Okay, finish. Ay, pagod na ako. Wala saan yung water? Wala yung... Ay, nasaan yung water? Eto. Kaya nasaan yung water? Hi. Okay, on y va.
Ang bilis nila maglakad. Nabuto na tayo. Nasa harap? Hindi ako ginaganahan. Mabagal yung dalawang naka-blue sa harap eh. Gago, naka-blue pa din ah. Dalawang naka-blue lang, sabi ko, sa harap. Oo, si Shane yung naka-blue. Oh, blue-green. Blue-green. Iba yung blue-green. Eh, naka-white yung mabagal eh. Nasa taas. Ay, matarik na. Oh, ingat. Ingat, ingat. Ito naman sa pag-tumbling. Go. Sabi nyo sa taas. Sige na, 1. Hindi, sa taas daw. Ay, ang kulit. Ay. Ginagawa mo. Ano guys, kaya pa? Kaya pa guys? Magsalita ka. Anong sasabihin ko? Bonjour, hi. Picturean kayo na, go! I love the view. Kasi no kwan eh. Okay. Alam niyo ba yan? Yeah. Okay, go. 1. Ano ba? Pairing ba? Kayong lahat. Akala ko solo na. Ay, yung rock. Sige. Ganern. Ay, hindi kita si Kuya Juyan. Okay, kayong tatlo na lang. 1, 2, 3. Alabay, 1, 2, 3. Hello guys. Happy kayo? Happy. Happy. Medyo lang. Ay, napipilitan lang sila guys kasi Napipilitan lang ako maging masaya. boom! Ginagawa mo. Ayan, ayan. Singit to sa buyan kita ng tubig. Saglit lang. Aray! Ba't ako?
Kasi gusto ko kita yung sa baba. Okay na. Yan. Video ba yan? Eh, dito ka para Both. matakbo sila. Ayos ka din. Napagod po si Ginaganyan mo sila. si Kuya Julian. Never pa siya mag-hike ng matagalan eh, pero tingin ko kan lang eh. Madali lang eh. Okay, contestant number 1. Okay, contestant number 2. Bikoy. You. Contestant number 3, JP. Okay, next. Sino next? Darin. Go, Darin. Okay, Ken. Go, Ken. Go. Go, Ken. Go, Ken. Go, Eren. Ano yun? Yung stick yung pang ano. Yung pinanggaganon nila eh. Totoo, subukan natin kung totoo. Ang JB! Ayaw naman! Ano yan? Yung, Para saan? Yung tutusok sila. Ano ba yan? Saan ka nag-refill ng tubig? Wala. So yun yung kanina. Siyempre. Ikaw talaga kaya. Hoy, wag ako, si Bigoy. Siya yung nagsasabi ng kanina eh. Pagbilang mo ng 3! Kakalimutan na kita! Isa! Pero di ko kaya! 2! Finally guys. Tapos na kami. Kamusta man yung legs mo? Sexy pa rin. Sexy ba? Sexy kasi na workout. Sexy na ka. Uy! Yan, tatlo lang naman. Ay, naka-video. Gano'n ko lang ano. Hindi. Ang gawin ko squirrel! Kapag nakuhanan dyan, no? Perfect timing. Kagaling. Finally, we're done. Sayang guys. Hindi nyo nakita si Pitoy. Ano ginagawa mo? Ginagawa mo? Ang puti-puti na ni Darin, oh. Yan ba ito, iuwi ko. Ang puti-puti. Kamusta naman yung legs mo? Sakit na. Masakit ba? Oh. Kamusta naman yung legs mo? Chill lang. Speechless. Kamusta naman yung legs mo? Ay, yun lang.